Uy, yun, laki oh. Laki. Ulit, takbo. Laki yan. Yan. Yun, sa sa paa mo. Nasa paa mo lang. Yan. Yun oh. Laki ng. Laki. Yun, takbo na naman pare. Ano kaya yan? Laki. Oh, yun. Laki niyan. May kakaba naman kanya Kenny ba? Kadagol na nini. Wala ya. Dagol na pa mo. Sayang. Karagol na. Ay, wala ya. Sayang. Sayang. Oh. Pare, baik pare. Balik yan. Oh, pare, balik yan. Yun. Budon. Yan. Laki niyan. Laki niyan. Malaki to, grabe. Kaya niyang paggalawin yung water lily. Malaki yan. Hush, yan na. Oh. Alright. Nakadali din, kanina pa hinahabol. Malakas pare. Malakas. Ay, malakas. Pare, shoot mo na. Oh. Kanina pa. Parang malaki din yung isa. Hindi, malaki yung isa. Yung isa, no? Parang dalawa sila. Baka nandyan lang yan. Dito. Dito yun naman sa bandang kanan. Yung malaki kanina. Nandyan ata. Dalawa sila Sayang yung malaki. Mayroong mas malaki. Grabe pag kaya niyang hawiin yung water lily, no? Sobrang laki. Dalawa, nakatakas yung isa. Dito yung isa kanina, idol. Dito lang yung isa kanina. Okay na yan doon. Okay pa rin. Here, boy. Sayang isa. Mas malaki yung isa sana. Sayang yung isa. Oh, malaki. Malaki yun. Grabe. Pag tumakbo no, kaya niyang hawiin yung water lily. Solid sa laki yun. Alam ko dito siya tumakbo pare. Dito. Hindi naman yun yung nandito. Grabe yung galaw kanina ng tubig. Ay yung water lily, grabe. Malakas. Yun, 2 kilo siguro yun. No? Mga 2 kilo. Ganun kalaki. Sayang. Dito yung tumakbo kanina Nakalabas. Pumipesto siguro, no? Mangitlog siguro. Mangingitlog. Para pumipesto sila. Dito siya tumakbo kanina. Malaki. Sayang yung malaki. 2 pala sila mga idol. Yung malaki yung nahabol namin kanina. Hindi na hindi na champ na huli.
Dagol na nito na pare na. Kasi sigurong 2 kilo may git niya ito.